sa bayan o tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Umaga pong muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang actual draw for draw number 3355. Pangasinan, let's play small town lottery. Time already. Number 35. Ibabalik po natin ang number 35 para sa ating second winning number. Time already. Number 17. Ang ating winning number combination, numbers 35 and 17 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako pong muli si Wendy Lopez na nagsasabing PCSO